magluto. Samahan niyo ako magluto. Hey! Lubat na! Ulan? Yan, may ikot. Hala. Gagawin, hingi ako ng hala. Good morning. Luluto tayo. Pasensya na kayo sa aking background at nandito tayo sa underground sa may labahan. Dito ako nagluluto kasi mainit sa loob. Wala kasing exhaust fan. Good morning sa lahat. Magsisigang ako ng buto-buto. Samahan niyo ako hanggang ako'y makaluto. Yan. Ingay ng pusa.
naririnig niyo yung maingay sa labas kasi sa likod, inaayos yung bahay natin. Namumukpok sila. At ako rin maingay. At pati yung pusa ay maingay. Hey! Akyat ka dyan. Hey! Ang ingay mo. Magulo. Meron tayong gabi. Hindi masarap ang sinigang kapag walang gabi. Hala? Layat akong pang-asin. Ay! Goodness! Wala pala akong pang-asin. Ano ba yan? Nakalimutan ko. Bumili. Milek! May pang-asin pa ba dyan? Ako, ano ba itong sinigang na to? Kalimutan ko gusto bumili ng pang-asin. Oh, ano kaya ako? Sila, ha? Kukunti eh. Para ilakad to kay yung sinasabi ko eh. Na. Agad ko.
Umalis ka dyan, napakan ka na. Umalis ka dyan, umalis, napakan ka. Sunod na sunod talaga itong na to, oy. Yan lang kayo, guys. Tuyo, bas. Ito na naman. Alis dyan, alis, alis. Hilig yung matulog sa ibabaw ng bagay-bagay. Yan.
Pag ikay naapakan, aywan ko lang sa'yo. Ingay sa taas. Namumukpok kasi sila sa taas, guys. Namumukpok. May inaayos kasing ano. Bahay. Naayos yung bahay sa taas eh. Kaya maingay. Dito ako sa baba nagluluto ng DA lunch. Yan. Ako yung mag-design. Ano ba? Muning? Ano ba?
Tumabi ka dyan. Ba't ikaw? Ang kulit, ang kulit, ang kulit, ang kulit, ang kulit ng pusa. Diyan ka. Diyan ka lang. Sige, talon. Kaya, ayun, tumalon nga. Kaya niyang bumaba. Saan na yung isa? Ay, nandoon. Nandoon sa nanay niya. Mag-share tayo. Aray! Nangangagat. Nangangagat yung pusa. Ay! Nagluluhot siya. Yun, nagdididi. Ayun. Wala na ako.
Alex Farmers. Ano nagluluto? Nagluluto akong sinigang. Alam, waray ka man ngayon, ano Alex. Tagadiin ka. Tagadiin ka, Alex. Nagluluto akong sinigang na ba buto-buto. May danim na ano, may ano ka na jacket. Ano, taga saan ka, Alex? Taga Samar. Diin sa Samar. Harang muna. Marskills TV, harang muna. Saan sa Samar? Taga Samar gihap ako, no? Saan banda sa Samar? Pasensya ka na tak background, oh. Nandito kasi ako sa may ano, labahan. Salcido. Northern Samar. Northern. Eastern Samar. Alex Farm. Lapit ka sa ano? Burunggan. Burunggan ba? Salcido. Lapit ka sa Dolores. Marskills TV, harang muna. Tak background kayo, mga gloves. Hain ka. Sa adi ako Manila. Nagtatrabaho man ako. Eastern Samar. O nga, Eastern Samar. Salcido. Malapit sa Dolores ba yan? Burunggan. Layo. Ako naman, malapit ako sa San Juanico Bridge. Yung barangay namin, malapit sa San Juanico Bridge. Second harang pa. Thank you, Marskills TV sa paharang. Baka hindi ka padikit sa akin, Alex Farmers. Padikit ako, padikit. At babalikan kita mamaya. Yung mga cellphone ko lubot na. Kalimutan ko yung bumili ng pang-asim. Oy, hindi lang malalagyan nito. Layo pa naman ang bilihan dito. Thank you, Alex, sa pagpunta mo sa live streaming ko habang ako busy. Inano ko na rin kasi sa gabi. Minsan, late na kumain. Hindi ako nakakapag-live. Gabi na. Pag bandang alas 9 pasado na, alas 9 ito na. Hindi na ako nagla-live niyan kasi pagod na yung mata ko at katawang. Kaya siningit ko na lang ngayon yung live ko habang ako ay nagluluto. Kaya yan guys, thank you sa pagpasok niyo. Marskills TV, yan si Marskills TV. Baba ka ng Alex Farmers para mapuntahan ka ni Marskills TV at mapuntahan na rin kita. Baba ka ng bahay mo.
Medyo ganito lang ayos ko kasi nagluluto. Busy. Loading ka. Hindi ako loading Malakas yung signal ko. Minsan kasi hindi naman kasi mahangin dito. Umiikot ba? Hindi naman Hindi naman umiikot. Harang dudong pugak kanutoy ko. Hello, hello. Salamat Delphin Manubag. Dudong pugak kanutoy ko. Wala kang pasok, Delphin Manubag. Taga-Samar. Sa kami, Dulungan. Barangay Dulungan, sa malapit kami sa San Juanico Bridge. Malapit kami sa San Juanico Bridge. Alam mo yung San Juanico? Alex? Welcome po. Thank you sa 4 million people in the house. At 4 thumbs up. Dito tagal traffic. Marskills. Thank you Marskills TV sa iyong paharang. At si Dodong Pugak ay nasa harang pa din. Akala ko nga hindi aabot yung cellphone ko kasi. Saglit lang Medyo lambot na ito. Sige lang, alila ako. Support. Thank you Alex sa iyong support. Elcano Dinis, hi Elcano Dinis, welcome to my live stream. Yan, nagbaba si Elcano Dinis ng kanyang bahay. Puntahan po natin siya. Isa siyang African. Who is here? We connect. Yeah. Pag-connect na lang, connect tayo kay Elcano. Elcano Dinis, paki-connect na. Puntahan natin guys. I'm okay. I'm good, Elcano Dinis. I'm good. I'm here to cook the
lunch, for my lunch. Joy Love. Hello. Hi, hello, Joy Love. Thank you sa pagpasok sa aking live streaming. Gandang araw, Mami Josie. Ay, ano, thank you, kapatid na Josie Cabasis. Jakitan ko na rin tong ano mo. Nandiyan si ano, Elcano Dennis. Kapatid na Josie Cabasis. Isa siyang ano, Christian, isa siyang African, isa siyang Christian, ano, parang pastor. Tambay lang. Sige lang. Alam ko naman busy ka. Ay, nawala. Ayan. Ay, ano pag malapit nang mag-storage yung cellphone mo bilis ng mabagal na. Thumbs up, Nadir. Thank you sa pa-thumbs up, Joy Love, Josie Cabasis. At ako'y nagluluto ng sinigang habang ako'y nagla-live streaming. Siningit ko yung aking pagla-live sa aking pagluluto. Dahil sa gabi, minsan wala akong panahon. Minsan late nang kumain, kaya hindi nakakapag-live sa gabi. Kaya ngayon ko ginawa. Dito ako, tingnan mo yung mga background ko, may mga gloves. Nagbaba si Elcano Dennis ng kanyang bahay, pakipuntahan natin mga guys. At suportahan natin yung kanyang channel. Actually,
Malulubat na nga yung mga cellphone ko. Dahil ngayon ko lang naisipan na mag-live. Dito ako sa baba sa may garahe. Medyo mahaba na yung buko kaya natatali ko na. Oh. Hindi pa ako nakakapagpagupit. Na Marskills TV, Ilkana Dinis Dan. Yan. Thank you Marskills TV. Jessica, Joy Love, nakabiji lang. Ay, naku, tagal. Saglit lang guys ah. Yan lang muna kayo. Lapit na maluto yung aking luto. Na sinigang na buto-buto. Sinigang na buto-buto ang aking lunch ngayong araw. At buti hindi umulan. Natulog ang mga kuping, oh. Wala akong salamin kaya hindi ko mabasa. Kahit publicity naman po naman. Bago kong upload, 2 minutes lang yan guys. Salamat. Ano ko na lang si Mar Vlog, kapatid na Diyos Kabasis. Ano na rin, 15 minutes na lang, ako mag-i-end na rin. Tama-tama maluluto na yung ating sinigang. Ayan, malapit na. Kunting kulo na lang. Kunting kulo na lang. How to make road hair in duha ka tara.
Ano yung gamit nila? Buhangin lang? Walang simento? Di nabasag lang yan. Sa bricks. Oo. Basta maayos lang yung pagkaano. Hmm. Yan na. Tapos na. Kumusta na? Kumusta Marskins TV? Luto na ang aking sinigang. Ready to eat. Ay, naku. Kalimutan ko muna ng asim. Meron akong pang-asim pero maliit lang. Joy Love, thank you sa paharang. Meron akong pang-asim. Isang kainan lang. Ano ba yan? Kuya Marskil Super. Thank you. Nasaan na kaya ngayon si Humblebee, no? Parang wala nang, hindi na nagpaparamdam. Gawa sa bricks. Dan, sabi ni Marskills TV. Press na press. Oh, press na press. Ganito nga hitsura ko, oh. Tinali ko lang yung buhok ko kasi nairita ako dahil umaano sa likod ko. Kahit maiksi lang, oh. Tinali ko na siya. Hindi pa ako nakakapagpagupit. Ayoko kasi mahaba buhok ko dahil naglalagas yung buhok ko pag mahaba. Tsaka pa makati sa ulo. Nasanay akong maiksi yung buhok ko. Sana all, sabi ni Joy Love. Ay, ang tagal ko pang makakapagpagupit. Ako na nga lang nagputol nung, di ba dati, buhok ko, humaba na. Tinutulan ko habang ako naliligo. Ginanong ko sa likod. Kaya ganyan na. Yung buhok ko na yung dulo, yung mahaba, yun ang pinutol ko, ginunting ko sa banyo. Ngayon, mahaba na naman. Sabi ko, try ko magpahaba ng konti. Kaso, naglalagas yung buhok ko. Tapos parang naiirita ako na laging may nakaano sa mukha ko yung buhok. Makati sa mukha. Dati kasi nung bata-bata pa ako, yung buhok ko hanggang bewang.
Eh, parang ano na, nung nagkasakit ako, pinaputulan ko. Dahil naglagas nga dahil siguro sa gamot na iniinom ko. Naglagas yung buhok ko, parang napanot. Kahit ngayon, tingnan mo, oh, matnipis na, oh. Yung buhok ko manipis masyado. Napanot siya. Araw-araw pa naman ako nagsashampoo at hindi naman, minsan ngayon, ano na lang, every other day ako nagsashampoo. May ano kasi pag mayroon kang migraine, yung kapag sumakit yung ulo mo, yung sobra-sobrang sakit, yan, naglalagas yung buhok mo. Kaya di ka pwedeng magpainit na masyado kapag meron kang migraine. Sobrang sakit. Parang mamamatay ka. Mamamatay ka sa sakit pag umatake. Kaya hindi ako nawawala ng gamot sa kwarto dahil inaagapan ko agad. Kapag meron kang migraine pa naman, dito lang. Wala, hindi buo yung ulo mo. Dito lang. Kabila. Na hindi mo maintindihan yung nararamdaman mo na. Para kang, ako, pag nararamdaman ko yung ma-attack yung migraine ko, yung giniginaw ako na pinapawisan na parang akong naiinitan. Tapos, hikab ako ng hikab. Para ako inaantok. Ngayon, pag natulog ka, kailangan hindi ka kailangan naka-electric fan ka, pero para kang giniginaw. Tapos, ako kasi hindi ako humihiga pag mayroon ako migraine, nakaupo akong natutulog. Dahil pag humiga ako, lalong sumasakit ang ulo ko. Ngayon, pag di na kaya ng katawan mo yun, susuka mo na. Pag nasuka mo na, wala na. Nawawala. Unti-unti. Yun ang mahirap sa mayroong ganong sakit. Tapos, sabayan pa ng mata na kailangan magpalit na salamin. Medyo lubat na yata yung cellphone ko. Ito naman. Lapit na rin po. 5 minutes na lang. Ako yung magpapaalam na sa inyo. Kay Dudong po kakanutoy ko kagabi kasi nung nag-LS siya. Gusto ko mag-LS na kaya nag-out muna ako. Para mag-charge ng mga phone. Tama-tama, nung na-pull na yung cellphone, wala na siya. Ikaw naman kapatid na Diyos, ikabasis yung naka-live. Kaya nagpunta na lang ako sa'yo. Hindi naman natuloy yung live ko kagabi. Dahil late na. Akala ko, mga 9 pa lang. Pagtanong ko ng 9:38 na. Sabi ko, naku, wala na. Thank you sa 5 million. Wala kasi ako sa lamin, hindi ko makita. 5 million people in my house. Thank you, thank you. Ako'y salamat sa nagpunta ngayon dito kay Master Studio Joy.
Joy Love, kapatid na Josie Cabasis, at si Dudong Pugak Kanutoy ko, Elcano Dinis, thank you, Alex Farmers. Thank you very much sa inyo at si, yun lang, si Dudong Pugak Kanutoy ko. Meron sana ako i-upload kaso hindi ko na naituloy yung video. Konti lang yung ko. Hindi na makapag-upload ng magandang content. Hindi ko na rin tinitingnan yung aking revenue kung ilan ang laman. Mahirap ng AdSense na apps, mahirap na ngayon. Hindi katulad nung dati. Kasi nawala yung dati. Three minutes na lang. Magpapaalam na ako. At luto na rin ang aking. Luto na ang aking sinigang. Meron ako dito pang sinigang. Kunti lang. Ang lalagyan ko na lang yung kung ano yung kakainin. Bibili na lang mamaya. Yung taba ko. Mainit pa ba sa Qatar ngayon, kapatid na Josie Cabasis? Malapit na. Ako'y magcha-charge naman dahil lubat na yung aking gadget. Marskills TV, malapit na ba ang sahod mo? Kompleto na ba yung $1? Ay, $100 pala. Pwede ka na mag-live, Marskills TV, kasi may internet ka na. Yung isa kong phone ipapaayos ko sa dito sa may labasan. Ayaw kasi mag-open, siya nag-update. Tapos namatay siya. Hindi na siya nag-open. Hindi ko naman siya ginalaw. Hiram ka lang muna sa kapitbahay mo. Pwede ka naman kahit wala kang extra phone. Yaw-yaw ka, magdaldal ka lang dyan. Basta naka-live ka. At least meron kang viewer. Huwag ka na lang mag-message sa kanila o kung sino yung viewer mo. Pwede ka na mag-live. O yan guys, ako'y magpapaalam na. Thank you sa inyo lahat na nandito. Thank you sa isang oras na sa isang oras na live. Nangati ako. Thank you sa lahat. Marskills TV, Joy Love, kapatid na Josie Cabasis, Dodong Pugak Kanutoy ko, at si Elcano Dinis, at si Alex Farmers. Thank you sa inyo. Ako'y magpapaalam na hanggang sa muli ulit. Ewan ko kayong mag-live ako mamayang gabi o bukas. So yan guys. Thank you. Happy Monday. Bye-bye.
Huwag kalimutan magdasal lagi. Bye.